おー、綺麗。すごい綺麗ですね。全然もう学校があったとこだよ。もう近い？もう中学校小石川のこれあ、すごいじゃん。みんな歩いてて。やっぱり東京はさすが綺麗ですね。おしゃれね。もうビルディングばっかりね。そうだよ。普通の家なんてありゃしないじゃん。もうないよ。あ、よかった、パーキングある。あ、パーキングできた。パーキングできます。Hello! Konnichiwa! Welcome to Baby Ko Channel! Andito tayo ngayon sa Koishikawa, Tokyo. Bakit tayo nandito sa Koishikawa, Tokyo? Mamaya ikikwento ko sa inyo, okay? So, bago tayo mag-start, mag-i-intro muna tayo, okay? 3, 2, 1, start! ねえ、お母さん、ここのところはでさ、もう、bakit tayo nandito sa Koishikawa? Kasi, kasama ko ngayon ang aking mahal na ubatyang. Hindi niya alam na dadali namin siya dito. Dito ang kanyang memorable place na matagal niya nang nire-request sa amin na mapuntahan niya kasi dito ang kanyang birthplace sa Koishikawa, Tokyo. Siyempre kahit naman sino, di ba? Gusto mong makita yung birthplace mo. Gusto mong balikan, di ba? So kaya dinala namin siya dito. Hindi niya alam. Surprise to. Okay. Okasan, do ko ni Hiro to mo? 今生まれたところの小石川にいます。そうですよ。ここはあなたのずっと夢の行きたいところはここにもいる。もう何年間も本当に嬉しい？嬉しいです。涙が出そう、泣いちゃいそう。あ、そう。じゃあ、レッツラゴー楽しみ。懐かしいね。ねえ、お母さん、ここのところはでさ、もうだいぶ変わったでしょ、場所はね。変わったもいいとこよ。全然わけがわかんもない。う一回言って、どこですか？小石川です。石川、東京。お母さん、何それ？どこいるの？あ、そうなの。じゃあ、すごい綺麗ですね。これは子供の時もあるの？うん、来ました、ここ。ここ？だけど、まあ、変わった？見てごらん。変わった？神社はとっても綺麗になってるんだけれど、うん。地名はそのまんま伝髄。すごいね。綺麗ですね。子供の時はちょっとこれじゃないでしょ。こんなに綺麗じゃなかった。ね、でももちろんやっぱり宝物だから見て。本当。名前何？伝髄院。伝髄院。綺麗ですね。これね、いい思い出じゃないですか。まさかここのところにいることは思わないでしょ。本当に思うよ。おかげさまで。よかったね。泣いちゃうの？泣いちゃう。それはそうだよ。誰だったら泣くだよ。よかったね。本当おかげさま。すごいじゃない。マップもちゃんと見る。昔の伝髄院の歴史。まさかおばあちゃんが生まれたところはheroですよ. Iba kahit naman sino, yung pupuntahan mo, yung gusto mong makita kung saan ka pinanganak, gusto mong balikan, di ba? Lalo na pag ikaw matanda ka na, syempre, parang hindi natin alam kung kailan ka mawawala sa mundong ito. Kahit man lang, kung kaya mong puntahan, balikan yung mga gusto mong balikan, eh di, bakit hindi natin ibigay, di ba? Kaya, naiyak yung aking kasama. Dahil, talagang mahirap kasi puntahan to, balikan to eh, lalo na kung matanda ka na, di ba? Kahit mag-train ka pa, kung talagang walang magdadala sa'yo, hindi mo magagawa. 今までのずっとリクエストだったけど行けなかったけど今回は楽しみ。
Osha itong basyo na to eh. Dito mo rin makikita yung yung Tokyo University. At saka nandito rin makikita yung pinaka-oldest and beautiful garden in Tokyo. Imagine mo dito, pinanganak ang aking mahal na mother. Yan daw ang address noong pa, hindi tinanggal. So hinahanap namin yung address ng kanyang dating lugar na pinanganakan niya. Modern na syempre ngayon. Imagine mo, how many years ago pa yon. Kaya lang syempre, di ba usually iniiwan nila yung yung mark, yung dating address. Ito mo, 全然変わった？変わってる。すごいね。昔の街だよね。どの感じに思い出するの？大倉さんっていう豪邸があって、そこのすぐそばなのね。で、2階屋でさ、大きい家だった？大きなお家だったの、お庭付きでね。すごいね。池がちゃんとあって。とってもすごいお家で。あ、そう。すごいね。隣近所はもうすごい人ばっかりだったのよ。ここでも小学校も行ったの？学校行った、小学校行った。東京？歴戦小学校って言うんだけども。あ、そう。ここ。木の木ですね。この木あった？そのままじゃない。この木があっただって昔からの木。Sa totoo lang, mahirap balikan ang dati mong birthplace. Lalo na kung matanda ka na. Hindi mo magagawa lahat na ito kung wala talagang magdadala sa iyo. Okay? Kaya kung makaka-relate kayo sa mga nakakapanood na ito, kung meron pa kayong mga lola, mga elders na gustong balikan ang mga nakaraan nila, bakit hindi nyo dalhin, okay? Hindi natin masasabi, malay mo, bukas, makalawa, ay hindi mo na magagawa. So, gawin natin, okay? So, ito rin yan, meron na rin daw to noon pa, nung bata pa siya. Hindi na siya nakatulog. 5 o'clock pa lang daw ng umaga. Gising na siya. Excited daw siya makarating. Kasi kagabi niya lang nalaman na pupunta kami ng Tokyo. Pero hindi niya alam na dadali namin siya dito. Kuri nani ba siya kasa? ここね、お墓
墓の場所なんだけど、道の両方にお墓があったんだから、ここがそうなのね。そのビルディングはね、まだいないでしょ、その時。ないない、ビルはない、普通のお家ばっかりだったんだけど。そのそのお寺はもうお寺はあったのね、伝図院っていうお寺でね。このにある太い木がそうだったんだよね。だから大体はさ、その大きな木たちはさ、大体昔のものでは残ったよ。そうね。それは宝物になるからね。戦争で焼けなかったのね。うん。だから戦争はダメだね。嬉しそうね。よかったね。小石川。小学校、歴戦小学校っていうの。あそこ行ったの？通ったの。よくすごい、まだ残ってあるですね。そうね。面白いね。歴戦小学校。Maganda tong lugar na ito. Ang mga neighbor niya is alam mong disente. Kono ima ubachan no tatiro tokoro wa ubachan no mukashi no gakko elementary school. 前何？歴戦小学校。いいね。すごい綺麗だね。もうちょっと直したんじゃない多分。もちろん建て直したんだけども、ここが通学路だったのね。ここでなんか思い出ある？ここの辺。思い出ったらね、プールがあって、そこでね、泳げるようになったの。まさかね、もう昔からもうプールあるの？そう。すごいじゃん。学校の中にプールがあって。だって戦争の時代の時はもう自分の学校はもうスイミングプールあるわ、もうスイミングしてるとかさ、すごいおしゃれじゃないですか。ねえ。そうね。面白いね、自分の学校行ったらね。よかったね。おかげさま。がそうなのね。じゃあ本当のお母さんのこっちに生まれたところじゃん。そう。お家がみんな変わっちゃってるからね。嬉しい？嬉しいけれども、前にいたところをね、一生懸命探してるんだけど、なかなか見当たらないの。みんなこう綺麗なビルになっちゃってるからね。来ていただいて一緒に連れてきてもらってとっても嬉しかった。涙が出そうだったけど、ありがとう。ゆうべのことさ、私たち東京行くって言ったじゃん。それで嬉しい？嬉しいわよ、もう本当に眠れなくて朝はすごい早く目が覚めちゃってね。エキサイティングだった？本当。でもよかったね、もう今の思いがけなくね、連れてきてもらって。今の夢のことはもう夢じゃない、もう一応言ったのよね。とも綺麗ですね、この場所ね。静かよ。だからさ、普通の東京はさ、今までのうるさいところで行く観光のところあるじゃん。例えば新宿とか渋谷とかさ、よく多いのじゃない？だけど、あんまりここのところは遊び場所じゃないからね。住宅街だから。それをおとなしいでね。綺麗だけどね。静かでいいわよね。もう一回、最後で。越川表町81番地。So, ito ang ating episode for today. Thank you for watching mga bebe ko.
Na-share ko sa inyo kung saan ang birthplace ng aking mahal na Ukasan, okay? At syempre, kung ano yung mga paligid, kung ano ang nabago dito sa Koishikawa, Tokyo. Thank you for watching mga kabebe ko. Arigatou gozaimasu. Sayonara. Bye. Bye. Don't forget to like, share, and subscribe here in Bebeko channel. Bye! Arigato!